Kunya, ibalik si Jesus pagtabok sa lanaw o dito may dakong panon sa katawhan. Nga may alirong kaniya. Umiabot ang usa ka pangulo sa sinagugan niya itong dapita. Nga inganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiinan. Kung nagpagiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ng akong gamayng anak, na babae na sakit, kung naglisod na. Natuaing taon siya o kikapa aron mamaayo. Umikuyog si Jesus kaniya. Nanghangaing mga tao miuban kaniya o tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Di usa ka babae nga gitalinukan o nagantos niini sulod sa napulog duha ka tuig. Bisan pag gitambalan na siya sa daghang mga doktor, nahurot na lang ang iyang salapi. Kapan wala gayud mo alang-alang ang iyang kahimta. May grabe na hinuman. Nakadungog siya may tungod kang Jesus. Busag may suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya nakaingon siya sa iyang ngadto kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang biste ni Jesus. Umitang-on dayon ang iyang talilunggo. Kung ibati niya nga naayos siya. Diya ibati ni Jesus nga may gahom nga may gula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsa mihikap sa akong biste? Apay nagpadayon si Jesus paglingi-lingi daron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap niya. Ang babae nga sayod sa naitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok. Umihapa sa tiilan ni Jesus, umisugilon sa nahitabo. Yamingon sa Jesus kaniya, anak, naayo ka, lumikan sa imong pagtuo. Pauli na malinawon, o ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti sa Jesus niini, may mga sinugo na miabot gikan sa balay ni Jairo. Ug mingon kaniya, patay na ang imong anak. Kung saan anong imo pamang samukon ang magtutudlo. Palatanda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Kung hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salit lang. Kunya, wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro ug sa magsuon na si Santiago ug si Juan. Pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang o nabati niya ang kusog na hinilakay o pagminatay. Pinayon siya sa balay ug miingon kanila, ano bang nagkaguliyang o nanghilak ng kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, ipagula na Jesus sa mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan o ginahan sa kwarto sa bata. Kung tulo niya katinun-an. Nandito sa kwarto maghikaan sa bata. Ug iyang gikuptan ng kamot sa bata. Ug giingnan, talita kome, yang sa ato pa, inday bangon. Diyan diha ang bata nga nagpanuigon o napulog duha ka tuig, mibangon ug milakaw. O hilabihan gayon ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa, may tungod niini. Ug siya mingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Balik-balingkod, magandang hapon sa ating lahat. Sino ba ang pinakamalayo natin ngayon? Ay, senyor, tagyanan. Excuse sa... Subo. Cebu. Oh, pagit na rin. Sabar. O, bang safety na rin ng tingkat. Ikaw, Beding. Sa pangilahin, nata Luzon? Ha? Quezon City. So, napoy laing kalibutan. No? So, ngayon, sa ating ebanghelyo, sabi ni Kristo, talita komi. Inday, bangon. Ito silingan, no? Amlot. Sa ating ebanghelyo, sabi ni Kristo,
Hindi siya namatay. Natutulog lamang. So lahat ng mga namatay natin ng mga kapatid na sa sementeryo na, sila po ay natutulog lamang. Hindi po sila nawala. So hindi dapat mawala ng pag-asa. Amen? Sa pagbalik ni Kristo, sasabihin niya sa mga nasa sementeryo, talita ko, bumangon kayo lahat. At ano kaya mangyari kung babangon sila ngayon? Huh? Oh, siguro ito, tatakbo kayo. Babangon lahat na sa Kunin mo dito de. Sure na sure, natatakbo Ha? kayo. Ang unang Wala, wala kita? tatakbo, itong naghumiliya. Ito, bugli. So huwag kayong malungkot, huwag kayong mawala ng pag-asa. Huwag ka bugli. Si Kristo ay kasama natin. Ngayon nga, may mga sama na kumapari ngayon for confession at meron pang darating na mga pari. Sunday po ngayon. So, pinupunta pa tayo ng mga pari para maibigay sa inyo ang sakramento po. Healing without sacrament is nothing. Deliverance without sacrament is nothing. Sumani? Ang pinaka-importante sa Diyos ay hindi yung pagkagaling niya. Importante din yan. Pero ang mas importante Excuse sa... ay hindi ang pagkagaling mo. Hindi ang pagbalayas ng demonyo. Ang pinaka-importante pala sa Diyos, ang mas pinaka-importante, yung mabago natin yung sarili natin. Conversion. Wow. Lahat tayo ay mag-practice na ng cares. Ano ba yung cares? Confession. Lahat, unasak muna tayo sa C. Confession. Lahat tayo may regular confession. Yan po ang paglinis sa ating buhay. Yan po ang paglinis sa ating konsensya. Yan po ang magkapagbago sa atin. Kung pakinggan ninyo yung Ebanghelyo, si Kristo, sinabi niya, every time mag-healing siya, anak, gumaling ka na. Gumaling ka dahil sa inyong pananampalataya. Gumaling ka at pinatawad ka. Yung lahat ng mga kasalanan mo. Yan po. Kaya na panahon ni Padre Teo, modern saint, stigmatist, lahat ng 5 major wounds ni Cristo, wala niyo si Padre Teo. Nasa kanyang katawan. At lagi siyang umuupo sa confessional box. Ang daming gumagaling. Bakit? Marami sa atin na hindi pinagaling sa Diyos. Nangumpisa, pero hindi lahat. Nahiya ako sa dalawa. Paano itong tatlo na nangumpisa ko? Nahiya ako sa dalawa kong kasalanan eh. Huwag kang mahiyak. Kung ngayon, hindi ka pa ready, kailangan ngayon kang umpisa. Ay, bukas. Bukas. Ang iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos naman. Pasensya na kayo. Niki, ay ano. Bibigay ko sa iyo ng mga Biblia po. Yung makasagot lang. No? Libre. Dagdagan mo ito, dong baba, ang 5. 10 ka Biblia bibigay ko sa inyo. Salamat tayo ni Architect Socrates Makayan. Bibigay sa atin ng 200 Bibles. So every time dalahin tayo, market preaching, bibigay tayo ng Biblia. Libre po, hindi po ito ipinagbili. So, hindi kayo ha. Para makasagot kayo at makadala kayo ng Biblia. Remembrance natin. No? Bisadya. Wala magtagalog. May bisita tayo. Dito naman si Pastor Ian Pentas. Wow. Nandito. Nalaro kami ng basketball kahapon doon sa sports and evangelization.
Hindi pa siya binipat. Hindi ko alam. Siya mag-decide, hindi ako. So, pumunta siya dito, binisita, pero may pinupuntahan dun sa Garcia. So, po ang pamilya niya, nag-attend sa ating sports and evangelization kagabi. Sa Marawis. Pumunta kami sa Marawis, ang daming tao. Nag-run out lang kami. Pero bumalik naman yung kuryente. At merong from Sinudin na, dito na sa Father Cross, no? Sa mga gustong mangumpisal. Nandun, kasama natin si Father Cross. Salamat Father Cross. At sana may pare pang pupunta dito, parang bago kayo uuwi, makareceive kayo ng Sacrament of Confession at anointing of the sick. Pero nagmisa na, nakatanggap na kayo ng katawan ni Cristo. Ito po tatlo pinaka-importante po, confession, anointing of the sick, and then reception of the body of Christ. So may sakit ngayon, wala na magsamba. Libre lang po, katawan ni Cristo, libre. Katawan na po yan kay Cristo. Tingnan niyo yung mga Eucharistic miracle, mamatay kayo sa tuwa. Bakit? Nandito lang yan sa simbahan Katolika. So huwag niyong iwanan ang inang simbahan natin. Dahil nandyan lang na kumplito. Kumplito, Ricardo's, the truth and the graces. Where we can receive the grace in the sacraments. Yan ang dalawa ang nilalang ng Kristo para sa ating lahat. Katotohanan at grasya. Babasa natin yan sa John chapter 1 verse 17. Ang dala ni Kristo ay katotohanan at biyaya. Ngayon, saan natin makikita ang katotohanan? Sa kanyang simbahan, na kanyang tatag. Ang daming mga peking simbahan ngayon. I-search nyo. Sinong simbahan na tatag ni Kristo? Isa lang. Because He established, you are Peter, na upon this rock, I will build my church. Singular po yan. Hindi niya sinasabi, I will build my churches. No. Tignan niyo sa history. Book chapter 8, verse 8. Read the history books and see. Living Bible. Protestant version ang ginagamit ko. Read the history books and see. Amen. Natutuwa ba kayo ngayon? Yes! Saan natin masumpungan ang katotohanan? Sa kanyang simbahan. 1 Timoteo chapter 3 verse 15. Ang simbahan ang suhay at haligi at suhay ng katotohanan. The pillar and the foundation of truth. Saan? Sino ang pillar and foundation of truth? Hindi Biblia. Ang simbahan siya ang nag-distinguish. Anong mga aklat? The inspired words of God. Ang Biblia, ang simbahan. Kung walang simbahan, walang Biblia. Siya nag-declare nito eh. Ang simbahan ang nag-declare, this is the Word of God. Anong ginagamit ng mga peke? Ang Word of God. Inatake yung nag-declare. Tayo daw ang peke. Paano yan? Tayo ang nag-compile nito. Yung nagpaputukapi, naging totoo. Yung nag-compile, naging peke. Nagputukapi lang kayo. Yung original nag-compile niya, nag-gather niya, kung wala pang simbahan, 1st, 2nd, 3rd century, nawala na ito. Yung mga aklat ni Pablo, nawala na yan. Na-preserve yan dahil sa Pauline community. They're Catholic. Johannine community. Follower of St. John. Petrine community. The follower of St. Peter. Na-preserve sa Christian community during the 1st and 2nd, 3rd century. And all Christians remember, during the 1st, 2nd, 3rd, and 4th century, remember the one religion. And it is the Catholic Church. Bigyan natin papuri ang Diyos. So ngayon mga kapatid, ano ang dapat natin gawin upang gaya ng isang babae, 12 years na siyang nag-bleeding? Anong humihipo lang siya sa damit ni Kristo at gumaling. Grabe na. Naghipo lang siya. Sabi ni Kristo, sino ba yung naghipo sa akin? Daming mga tao, Panginoon. Lagi nagtatanong ka pa.
At sabi ng babae, Panginoon, ako, no, ang humipo sa iyong damit. Sinsyan mo, may kapatas ka isod sa pagsasalita ng mga salitang ugat. No? Na binubuo ng mga barikos. No? Anong sabi ni Kristo? Anak na ayaw ka gumikan sa mong pagtuo. Now, let us renew our faith because we are contaminated by our faith because of the superstitious belief. Marami tayong pamahiin eh. Maraming mawala. It contaminate your faith. Makontaminate yung pananampalataya natin. So ngayon gusto ko, increase your faith in God. Yan ang pinaka-importante po. Yan ang source of healing. Yan ang sinabi ni Kristo. Meron kang anting-anting. Meron ka din cross. Ano yan? Dual sin. Yung minister, yung security guard natin, alam nyo, walking possession. Daming demonyo nakapasok sa kanyang katawan. Bakit? Meron siyang superstitious belief. Nandito na si Pastor Rian, no? Pastor Rian, punta ka dito, mumupo ka dito. Bigyan natin ng si Father Rican. Pastor, Kadibate dito may upuan nito, bro. Ang kadibate nito. Mag-observe din siya during exorcism namin ngayon, no? Dito ako mag-exercise sa loob. Natago ako dito para hindi kayo mag-video, no? Dito bro, nandito, no? Buong pamilya niya ay bumibisita natin. Kapon pa sila dumating, no? Yan ka lang. Ito yung si Dunggan nga dinapit na. So, tuloy tayo. So, yung security guard natin, meron siyang anting-anting. Hindi siya matabla ng bala. Hindi siya matabla ng itak. Kutsilyo, hindi siya matabla. Tatat, may preso sa tatat. Pinakita ako sa mga video niya, grabe. Hindi matabla ng bala. At albularyo din siya. For 4 years, tinuturuan siya from Mindanao. May nagturo sa kanya. Puro naman pangalan ng Panginoon. Diba? Namin naman pinagaling ko, Father. Pangalan ng Diyos ang ginagamit ko. Yan sabi niya. Kaya nga, sa mga videos ko, mga reels, galit na galit siya sa akin. Kaya tagbilaran ko siya. No? Sabi niya, dahil yung asawa niya mag-send sa mga reels, yung mga albularyo, yung mga anting-antingan, sa demonyo yan. Sabi niya, ito na ang paring ito, pakildamiro itong paring ito, galit na galit siya sa akin. Galit na galit siya sa akin. At yung subject sa galit niya, sabi niya, Father, yung tukot ko sa iyo, dati, papasensya ka na. Ikaw lang pala ang instrument ng Diyos na magbalik loob ako sa Kanya. Ano nangyari? Yung Holy and Exorcise Oil, after blessing, hindi na yan ordinary oil. Yung tubig niyo, hindi na yan ordinary water. I'm using the ritual of the church. I'm not using my own. No? So, baga kayo. The ritual of the church. Baga kayo. Hadlo po mga demonyo, ano ba? Madungog na inyo ng taon-taon, no? Pero kung singgit mo na sila ng taon-taon, ay mong dagat, no? Doon mo nila. Makapasok, mas mga yun. Ano mo kahadlo? Ang yawa, talawan. He is already defeated by Christ. Amen? Amen. Bigyan natin pagpuri si Kristo. Kaya rin, yung kanyang asawa na nagka-avail ng religious items, only exercise from the up to the blessing of the priest, napaso siya. Hindi siya matabla ng bala, pero natablan siya sa holy and exercise oil. Ang sabi niya sa kanyang asawa, ang init, napaso ako, ano ba yung nilagay mo sa likod ko? Bakit napaso ka? Holy and exercise oil ito. Sa ang init. Ang init. Sige, inumin mo na lang ito. Napaso talaga siya. At nagsasalita yung mga demonyo sa loob ng katawan niya. Binibidyohan siya.
ng kanyang anak. Wala siya sa kanyang sarili. At yung mga demonyo na marami sa kanyang katawan, yun pala yung source of power niya. Para hindi siya matakla ng pala, hindi siya makublan. Siya Tagalog, kublan? Kublan. Hindi maduklan. Ha? Hindi matablan. O, nakublan, no? So yan ang nangyari sa kanya. At yung mga demonyo nagsasalita. Itong sabi ng mga demonyo, never bring us to Darwin. So bakit masabi yung pangalan ko? Kilala na ba ako ng mga demonyo ngayon? Magka-followers din sa Facebook. Subscribers. nasa video niya, no? So, after na-liberate siya, partially, sa mga demonyo, pinakita siya sa kanyang mga anak, Papa, nag-English ka na. Hindi ka naman sanay mag-English. Sabi ko, nag-fluent ka pa ba? Sabi ko, ito na, palayasin ang demonyo. Bakit, Father? Fluent pa mag-English eh. Sa kanyang pagpunta sa Amerika. Yung mga demonyo, fluent mag-English. Mag-English. Gusto mo, di ba, maging fluent, no? Pasabi kayo. So yan ang nangyari. Then, pumunta sila dito at pagpasok niya dito sa office na, sa deliverance room, nandiyan si Kristo, nandiyan ang katawan ni Kristo, the bread of life. Nagtumba siya. Diba? Nagsasalita ng kusa, hindi niya alam. Pero ngayon, sa kawan ng Diyos, nirenounce niya lahat, yung mga anting niya, habak-habak, lahat. Yung orasyon niya, ang daming orasyon niya, nirenounce niya lahat. Ngayon, hindi na siya magalitin. Puno siya ng galit ng una. Walang kapayapaan ang pamilya nila. Pero ngayon, sabi niya, Father, grabe. Kapayapaan sa aming pamilya, hindi ko ma-describe. Dahil lumapit na ako sa sakramento. Hindi kailangan ni Father Darwin. Go to the sacrament. All priests are healers. Because Jesus establishes the sacraments for us. Amen? Amen. Natutuwa ba kayo ngayon? Yes! Ang team natin dun sa Naval, Biliran, kailang exorcist si Father Christian, nag-chat sa akin ngayon. Sinishare ko sa timeline dahil gusto ko na bawat parokya may team, may deliverance team. Kaya hindi na kayo pupunta dito. Doon na kayo sa inyong parokya. Amen? Amen. Dahil maraming mga lola doon sa pumunta dito, Lunes, Martes. Wala namang open dito. Lunes, Martes, Merkulis. May mga lola pumupunta dito. Nandiyan pa si Father Darwin sa loob. Wala si Father Darwin dito, lola. Hindi na close ngayon sa office natin. Ano bang pakay ninyo kay Father Darwin? Magpatuko kami. Magpahikap mi doy. Sabi ng mga kasamahan ko, kami nalang hikap lang. So ngayon, every time na lapit kayo sa sacrament, ang humihipo sa inyo ay ang kamay mismo ni Kristo. Amen? Kaya nag-invite ako ng mga pare para tutulong sa akin. Nung una ako lang ang magpakumpisa from 1 to 5. Nagpakumpisa ako sa rap. Kagaya na karami dito ngayon, no? So alas 5, mag-exercise pa ako. Uuwi na ako sa kumbinto alas 10 ng gabi. For 1 year po yun. Anong nangyari? Naka-exhausted yung katawan ko. Umiihi ako sa CR. Pag-ising ko, doon ako nakatulog. Ba, maginaw, no? Ano ba itong lugar? Doon pala ako sa CR, no? Kaya pala, basang-basa yung damit ko. Na-exhausted ako dahil sa daming mga tao. Sa awa ng Diyos, tinulungan ako ng mga pari na magbigay ng confession sa inyo. Kung ako lang lahat, hindi ko kaya. Si Kristo nga, may 12 apostles. So, sa team natin, may deliverance ministers, may case officers,
ang mag-entertain bawat isa sa inyo. So yung i-recommend ng mga case officers, yun ang i-exercise ko. Meaning yan, may sakit ka na walang finding sa doktor. Biktima ka ng para. Biktima ka ng kulang. Biktima ka ng curses. Hindi yan magamot sa doktor. At kaya nga, tinuturuan namin kayo kaninang umaga, buong umaga, how to do the prayer of the church. Kayo na magdirigan sa bahay ninyo. Amen? Amen. Alam nyo, kapag you do that with great devotion, ang daming gagaling sa atin. Pagkagaling si Kandari lang po yan. Ang pinaka-importante, yung conversion natin. Marami naman sa atin, lagi ng simba, pero ang ugali, nasahol pa sa hayop. Nasahol pa sa aso. Totoo nila. Then we never grow in virtues. Pinaka-importante makapasok tayo sa kariyan ng Diyos, yung heroic virtues. Wala ka niyan, hindi ka makapasok. Yung heroic virtues, makamtan mo lang yon kapag nag-receive ka ng grasya. Ang grasya ay matatanggap natin sa pamagitan ng sacraments. Amen? Amen. Ngayon, ang nangyari dun sa Nabal, no? Meron silang kasamang exorcist doon. Active na sila. Ito yung sharing nila. Nag-chat si ate. Si Ate Rosary at si Brad Pindoy. Sabi niya, sinishare ko sa timeline ko. Ngayon lang. Papunta ako dito. Sabi ni Ate, kahapon na nahitabo sa among deliverance schedule, Father. So meron na silang chapel doon for deliverance. Si Bro Doy naghawid ani nga pasyente. After first ilang gidayungan ni Doy pagsulod sa room kung asa siya i-deliverance sa team. Dili makalakaw. So gidayungan nila na ang video sa timeline nato. Kay dili na makalakaw, naka-wheelchair na after sa deliverance. Father, nakalakaw na siya. Gibidyuhan man di ay so sa pud ka pasyente o iyang gi-interview. Salamat sa Diyos. So nasa timeline doon ang ilang video na nakalakaw ang wheelchair, ilan na. Pero sige, focus mo sa healing, hindi na mo yung pinag-importante. Kung sa na healing na simba, useless. Everything is useless. Palagyan sa Kristo sa Matthew chapter 7 verse 20, dito na, hindi lahat tumatawag sa akin, Panginoon, makapasok sa kanyarihan sa Diyos. Lord, pinagaling namin ang may sakit sa pangalan. Pinalayas namin ang demonyo sa pangalan. Nagawa kami ng maraming milagro sa ngalan mo. Sabi ni Kristo, hindi ko kayo kinali. So, healing is not the most important thing in hierarchy of importance. Healing and exorcism, hindi yan pinaka-importante. Ang pinaka-importante ni Kristo, yung conversion natin. Magsamba ka araw-araw or every weekend. Yung mga CWL dito, Katolikong may lima. Simba mo kadahadlaw. Lalo-lalo na yung may sakit. Tingnan nyo, kahit maraming tao nagsisiksikan, pero itong 12 years of bleeding, ay nagsisiksikan siya para makalapit lang, makahipo lang sa damit ni Kristo. Alam nyo, ngayon, sa lahat na nagsamba ngayon, hindi lang kayo nakahipo kay Kristo. Tinanggap niyo si Kristo, ang kanyang buong katawan at kanyang dugo. Every time you receive the Eucharist, grabe. Kung nagamot na, yung humihipo lang ni Kristo, lalo-lalo tumatanggap kayo kay Kristo. The body and blood of Christ, His divine person received by you through Holy Communion. Grabe. Nag-receive na ba kayo ng communion kanina? You are so blessed. You are so blessed. Kaya nga, dapat punuin natin ang simbahan. Maging traffic yan. Si Kristo na yan eh.
Pero, sabi ng first reading, ano ang sabi ng first reading ngayon? Pumasok ang kamatayan sa mundo dahil sa inggit ng demonyo. Anong first reading? Sa pagbuhat sa Diyos kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya, sama siyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa, maoy nagdala sa kamatayon nga niya sa kalibutan. O sila nga iya sa yawa, mao ang mga matay. Sabi na, how to resurrect ourselves from spiritual death. It is referring to spiritual death. May two kinds of death. Physical death at spiritual death. Lahat tayo mamatay. Pati na itong nagwali. Hindi pa Pero, it is referring to spiritual death. Ang demonyo ay namatay na, spiritually. Nandun na siya sa impyerno. Pero, binigyan siya ng kalayaan. Dahil sa inggit ng demonyo, gusto siya na hindi lang siya ang mamatay spiritually, pati yung katabi mo. Pati itong naghumili. Papatayin din ito ang demonyo. Dahil sa kanya, envy, inggit. Anong nangyari sa buong mundo ngayon? Marami sa mga lalaki na nabuang sa bisyo. That's the way of Satan. That's the bait of Satan. Pauna sa demonyo. Tingnan nyo. Anong isisigaw nyo na sa buwang rin? Oh, Jess, biya! Oh, Jess, biya! Oh, Jess, biya! Nabiyak na sila sa Panginoon. Kapag hindi ka magsamba every Sunday, wala ka nang gana sa pagsamba, you are in the trap of Satan. Kanidado ka na, pat yun yung naka. Ako na mo siya ba? Tabukin na kamo, di mo siya ba? Yakin man yung kamo kawa manika. Nailang kalag, mamatay, hindi kamatay nila. Pero yung kamatay na to, naatay kalag, di mamatay. Bakit ito naatay kalag-kalag? Dali, kamo, nag-celebrate o kalag-kalag. Huwag na siya ka lang. Dito, kita rin natin ka lang. Muna nga kinahanglan, alam di mamatayan na itong kalang spiritual death, we need a sacrament, we need Jesus. Muna si Kristo, di na ito mahikap, bro. Di na ito makita si Kristo. Muna, himo siya visible sign. Tawag ang sacrament of instituted by Jesus Christ, efficacious sign of grace. Dahil gusto ng tao sa lipo, lapit kay Kristo. Anong sinabi ni Kristo dito? Ihikap niya ang dalaga, bata. Hikap. Wala siya. Sign. Symbolic sign. Ang sacrament is not ordinary sign. Efficacious sign based on the Catechism of the Catholic Church. Wala naman akong aral. Itong sinasabi ko sa inyo, hindi ito akin. Wala akong sinasabi na iba. Wala naman kong sarili kong doktrina. Gaya ni Kristo. Dapat si Kristo ang gagayahin natin. Sabi ni Kristo, itong sinasabi ko sa inyo, yung salita na napakinggan nyo, galing sa akin, hindi yan akin. Sama yan. Sa Diyos yan. In like manner, I have no opinions. This is not my opinion. It is the official teachings of the Church. Because the Church is the pillar, the foundation of truth. Higit pa yan kay Father David. No. Ikaw at ako may opinion. Ang simbahan lang opinion. Katotohanan. The Church is the pillar and the foundation of truth. At yan ang regalo ni Kristo sa ating lahat. Bigyan natin papuri si Kristo. Ang dalaga ni Kristo, dito sa mundo, John chapter 1 verse 17, katotohanan at grasya. Saan natin makukuha ang grasya? Sa kanyang sakramento. Nagulugan ng sakrament. Ilan ba yung pitong sakramento? Ilan ba yung pitong sakramento? Ilan ba yun? Pito. Pito pala. Kaya pala 7 sacraments. 7 sacraments are instituted by Jesus Christ in order to give grace. Kaya nga, kahit maraming mga paklok sa ibang katulad ko, pakaan, lulagay kayo mga santos. Not because of them, but because of the grace of God in the sacraments. Yung iba, mga utang kayo. Baragyan utang.
Iglesia Cristo buutan. Pero why na Santos bisan mo sa? Because the founder is human being like me. We need to anchor ourselves to Jesus. Not to our own opinion. Not to our own ideology. Because it is not Jesus we follow. But we follow ourselves. We become the false Christ. We become the false prophets. Kaya pinupromote ko yung sacrament. Kapag pupunta ako sa ibang lugar, go to your priest. Receive the sacrament. The sacrament is greater than me. He must increase. I must decrease. Yan ang sinabi ni St. John, di ba? He must increase. I must decrease. In like manner, I must decrease. Jesus must increase. Amen? Amen! Ano sinasabi? Ito, no? Nakalakad na daw. Grabe. Ang dami mga experience ko dito. So increase your faith in Jesus, not to Father Darwin. Hindi ako nararapat sa kanyang pag-antay sa kanyang sandals. So we need to promote the church, His church and His sacraments. Because He is the only way, not Father Darwin. Kapag focus na kayo sa akin, no? Paging fanatic na kayo sa akin, no? Masulag bakukang akong Father Darwin. Sunod adlaw, may nga sa Father Darwin, I am the appointed son of God. I am the appointed son of God. Nag-insultin ako ang Ginoo ang gabi. Ako ang iyang anak. O karong adlaw, iya kong pamana. Ang uhakin, ang di uhakin ako, di makasunod sa nasudlan nagpakukang si Father Darwin. Sunod adlaw, kaya kung may inyong kitanaw, focus na muna ko. Mahiubos kung di ma-entertain ni Father Darwin. No? Sunod adlaw, muang ko na si Father Darwin. Ako, si Commander Aquila. Ada naman, unique sa tahan, ditangin mundo. Ako, si Commander Wakwa. Ano may Aquila? Let us promote Jesus, not ourselves. Amen? Amen. Alam niyo doon sa Mindanilla, may stage 4 cancer po. Liver cancer, stage 4. Liver cancer. Nakikinig lang siya sa catechism natin. Yung team natin, sinasabihan ko, don't promote your opinion. Promote the teachings of the church. Promote the Word of God. And promote the teachings of the, not yourself. Amen? Amen. Para mag-glorify natin, hindi yung sarili natin, kundi si Kristo talaga, ang Diyos. At nangyari mga kapatid, paulit-ulit, go to your priest, receive the sacraments, all priests are healers. Alam niyo, hindi pala sila nakasal. For how many years? Nahirapan na siya sa pagtayo, lalo na sa paglakad. Sabi ng doktor, kailangan mo ng major operation, pero wala silang pera. At sabi niya, sa kanyang asawa, darling, ako po mamamatay, mag-isip tayo ng sacrament, magpakasal tayo sa pari. Let us confess all our sins, and then receive the Eucharist. Every day, nag-receive ng Eucharist, nagpakasal sa pari. Alam niyo, completely healed siya ngayon. Bakit? Katulad ng 12 years nag-bleeding sa babae sa Ebanghelyo ngayon, lagi silang lumapit ni Kristo. Sacraments are greater than Father Darwin because it is instituted by Jesus Christ. Natutuwa ba kayo ngayon? Bigyan natin magpuri si Kristo. Only the priest can administer the sacraments. Go to your priest, love your priest, respect your priest, and serve them genuinely. Bakit? Sila lang makapagbigay ng sacraments. Pwede ba yun? Napapagod ako ngayon. Ikaw po naman pa kong isalo. Patawarin niyo yung mga kasalanan nila. Hindi pwede yun. Kaya nga, may dasal ako na maraming papasok sa seminaryo para ang dami pa natin maibigay si Kristo. Visible, efficacious sign of Christ.
Sign of Christ, efficacious. Sabi mo? Kung maintindihan niya sa mga Katoliko, they will go regularly to the sacraments. Completely healed na. Na-interview na siya ni Father Rudyard. Hindi naman siya lumapit sa akin. Hindi kailangan. Lumapit siya kay Kristo sa kanyang sacrament. Amen? Amen. At follow, subscribe lang kayo sa YouTube channel natin dahil every time, at from time to time, mag-share po ako, mag-interview din ako. Bukas may interview na ako from Manila, sina Ate Dolores. Dito ba sa Ate Dolores? May mga mangkukulang papasok sa kanyang katawan at magsasalita. No? Ang pangalan ng mangkukulang ay Marites. No? Ako si Marites na wala si Mirasol, no? Naghahanap ako ng Mirasol. Plastic sulsul. So, mamaya, mag-exercise ako, mapakinggan ninyo. Exclusive po yan dito lang. Bakit? Hindi ko gusto na mapahiya sila. Na may mag-video sa inyo, na tatago lang ng video, i-upload. Hindi ko alam. So, tatago ko sila dito. At hindi na ako nag-upload. In-upload ako nung una, blurred lang. Hindi ko kaya na ipahiya kayo. Yung staff sa GMA at ABS-CBN, yung pinamalikin. Artista ko sa horror nito. Bumupunta dito, contact sa akin many times. Para ma-interview ako. Nakukunin nila yung lumulutang na video ko. Father, kunin namin yung lumulutang na nag-levitate. Minsan ay makaabot na sa siling. Sa isabi, yung mga kasama ko, paano yan, Father? Nilulupad na. Hindi na natin yan papapakin. Bakit, Father? Libre na pangasahan eh. Kapag ano na mangyari, no? I-increase na yung takot ng demonyo. Yan. At lahat tayo ay sinusubod ng Diyos. Go to the word, preach the gospel, heal the sick, and cast out the unclean spirit. Kaya nga, in-empower namin kayo para magamit ninyo yan. Okay? Sa gamitin nyo lang sa family circle ninyo. Don't practice cares, confession, adoration. Yung mga albularyo, saan sila mag-renew sa power nila? Doon sa loob ng kuweba. Alas 12 sa akin. Alas 12 na. Saan lugar? Doon sa cemetery, alas 12. Kukuha sila ng tuway-tuway. Tuway-tuway. Patay na. Kukunin na yung tuway-tuway nyo. Batayin yung pang-patay. Kasi tuway-tuway no? Alas 12. Bakit alas 12? Demonic hours yun. 12 to 3. Demonic hours. Kaya nga, yung mga krimen, nangyari 12 to 3. So yung mga pulis ngayon nandito, mag-rubing na yung 12 to 3. After 3, matutulog na kayo. Demonic hours yan eh. Yung pulis, hipi dun sa butuan, sabi niya, Father, nakikinig ako sa'yo. Lahat ng operation namin, Father, successful. Ang ginagawa mo, dinideliverance ko, Father. Kusang mag-surrender sila when I pray the prayer of the church. Kaya ang sabi niya, hipi siya eh. Butuan yun eh. Mas madami pa eh, dito sa atin. Madami pa sa kanila. Butuan yun eh. Mindanao. Nandito pa siya ng deliverance mo, Father. Pero makanya. Salamat ha. Yan yung mga pulis, may anting-anting yung iba. Yung mga military, maraming mga anting-antingan dyan. Kung maituro nila ang wasto na prayer, hindi mahiwala yung pamilya nila. Ang daming nagkahiwalay na pamilya because of the occult spirits. Dahil sa lumay, ang dami. Hindi pa sa office natin. But totoo naman yung lumay.
Pinapalit ako sa parang mate ko lang. Yung asawa ko ay, pilihan. No? Mapili. Sakto ba ito? So yun ang nangyari mga kapatid. Ang dami, no? Just follow and subscribe YouTube channel natin at sa Facebook page natin. Ayun, bigay ko ng Biblia. Ano ba kahulugan ng cares? Ako ng C. Lapit. Ako na makalapit, makapagka. Oh, ano? Confession. Okay, nahuli ka na. Pero huwag na kayong babalik ha. Ngayon, letter A. Adoration. Oh, saan tayo mag-renew sa ating kapangyarihan, sa ating energies? Is in adoration chapel before the tabernacle because His presence there. The real presence of Christ. Very authentic. Amen? Huwag na kayo sa cemetery. Ang iba doon naman sa mga puno, malaking puno, sa mga haunted house, doon na kayo sa adoration chapel. Sunod! Okay. Sunod sa letter A. Rosary! Rosary ang pinaka-importante. Tayo na kayo excited na sila. Sunod sa rosary! Ang daganan mo, sige. Sunod mo ka na. Antay din na yung basaho na. Dali! Samay, okay ni, mag-ikasal ni bago ni kasal, no? Nag-virus ni, viral. Bila tayo shares mo, mga 13,000, no? Mag-share sa imong kasal. Simple kay lang kasal. Kinasimpulan. Ilan ito, kabugtahol mo kasal. Regular na misa. And then, nagpakasal sa napag-uman. Na? Ilan na kastuloy mo? Nasa kamay na. Praise the Lord, pagpaka na bagong kasama. Yeah, itatong ko yung akong share. Sabot ko 12,000 na shares. Na-inspired ba? Kaya ang kasama, ay lima na kamo. Hindi ka pa yung nakikigas to. Kung saan doon kailang witness ni mo. Saan na? Ano lang? Magpakasama mo. Oh, yung ka-rest. Dali. Oh, ano lang? Saan mo na mo? Ano ka? Wala ka na. Pagtagin na yung basahon na. Yun lang ibutang sa suko. Basa na mga ukpok. Inahanan o limahon ng nilo. Ikaw na igisok-sok. So, basahan ninyo. Ito mga kadawat. Kapalit na lang mo. So, ganon. Muna, no? Cares, rosary. Grabe kayo. Mama Mary. Mama Mary. The Mother of God. Ibigit mata ni Kristo dito sa cross. Ngayon siya ni Juan. Anak, nani ay mong inahan. No? Sumingon po siya sa inahan. Babae, nani ay mong anak. One of the church is orphan without Mary. So, the church is orphan without Mary. Representing John, yung tinubos, kitatanan karon mga anak, ania ang inyong inahan. Ingon po siya sa iyong inahan, babae, ania ang imong anak. Unang nagpakita siya dito sa Lord, sa Fatima, sa Lord, ang wapadugta, ang iyang ipakitaan si Santa Jacinta. Nasultian ko kay nakatso ko, kung balik po kurang October, si Santa Jacinta may madugta, incorruptible. O si Bernadette Subiro sa Our Lady of Lourdes, ito yung pakitaan ng bata, ito karon incorruptible, may chemical gisagol, may permanent gisagol, natural lang. Grabe no? Intact pa kaya. Nanawan ninyo ang kaan mo na, Mama Mary is real mother. The church is orphan without Mama Mary. Every time ang rosaryo ko, may rosaryo may, na-possess. Ito akong altar boy nga na-possess. Kaya yung lulo albularyo man. Darwin, ayaw, natawag lang bayan. Torture kami. Pero sa'yo yung nagkadadap. Tsaka ayaw, Darwin. Mangguwas yun nagdalian eh kung magrosaryo siya kada adlaw. Singgit siya. Yan. Gabi ko. Mama Mary is real mother. Wa, joy tao nga ido. Ang anak ka sa simbahan.
because we have Mother Mary. Amen? Amen. Kung mo tawag niya, Mama Mary. Kapapakan sa Mama Mary. Kailangan ko protektahin niya ang exercise ko. So, kisog eh. Atong medyo buwan na sipaan mo ko diri. Akong puson ba? Pagkawas na ko. Sakit tao eh. Parang, iampo ko nga makagawas pa ko diri. Ngayon ka lang ngayawaan. Masahay na paakon ko, no? Masahay kaurason, no? Normal makaisama ninyo. Ibaw ka lang pinsan ninyo, no? Normal kayo yung kapal, no? Diligiran sa naman niya, wata kayo ba? No? Pareha dito sa butuan. Akong kauban, classmate ako kapare. Na may maestra. Idukol na ko. Nagkakadiligawa pa. Laro kayo siya, ipagsulti. So, nangyari, sabi ko sa kaklase ko na pare, kuha ka ng stool ng violet. Father, pagpaalam ka sa Paris Priest. So, bakit? Paalam ka na mag-deliverance tayo. Hindi, wala na akong jurisdiction dito eh. Sige, Father. Pupunta siya sa Paris Priest. Sumali yung Paris Priest. At nagdala na siya ng stola. So, classmate, isuot mo yung stola. So, bakit ako nasusuot? Ikaw mag-deliverance ito. Ako, yung natatakot ako. Umpisa. Isuot mo yan, no? Nagsamahan kita. Doon ka sa Adoration Chapel, nagluhod ka doon at humingi ka ng patawaran. Classmate, siya natatakot ko na ako, classmate. Yung demonyo din ay takot sa'yo. 50% yung takot mo. Sa demonyo ay 100%. Totoo, classmate. Totoo yan. Tumupo ka. Isuot mo yan. Sinuot niya. Tingnan mo yung kapangyarihan ng pare. Ginagay ko yung stola sa abaga. Sa balikat ng poses. Sabi ng poses, yung nilagay mo. Yung classmate ko na puli. Classmate na. Ikaw na. Tingnan mo. Wala ka pang ginagawa. Pinatulan natin yung stola ng pare. Natatakot mo. Sobrang natakot yung demonyo, classmate. Kalma. Yes, classmate. Primo ito. Ito yung primo. Sumisigaw yung demonyo. At yung pasyente, grabe na wala sa sarili. Nabaliktad. Yung ulo niya nasa ibaba. Yung mga paa niya nasa sabi ng classmate, ikaw na ang magpatuloy. Takot na ako. Sinabihan kayo pare, ganun yun yung naramdaman ng demonyo, classmate. Kaya nga natuwag na eh. Sina nun ba? Sige ba si classmate? Huwag kang manginig. Huwag mong ipadama na takot ka. Ipakita mo na lalaki ka. Lalaki ka. In the name of Jesus. Magsimula na ako mag-exercise. Sa awa ng Diyos, na-liberate ko. No? Na-liberate ko. Ang sabi ng classmate ko, naniwala yung demonyo sa akin. Yes. Naniwala nga sa mga albularyo na hindi o din sa pare. Lalo na ikaw. O din ka sa obispo. Amen? Amen. Alas 2 na pala. Nalimot ako. Marami pa akong i-exercise. So, i-bless ko muna yung mga religious items din, you know? Huwag na kayong lalapit sa akin. Yung nasa alabas, huwag na kayong papasok. Kayo nasa loob, huwag na kayong lalabas. Huwag natin i-bless yung salty niyo. In the